Good evening. This is Romilo, aspiring to be self-sufficient. I hope you can join me in exploring how to do home cooking and home gardening. Tonight, we'll be cooking adobo. It's probably our national or unofficial national dish in the Philippines. Magandang gabi, magluluto tayo ng adobo. Authentic adobo ang ating lulutuin ngayon. Kasi ang ating adobo na kilala ay nagkaroon na ng evolution sa region per region. Yung iba nagdadagdag ng gata or coconut milk. Yung iba kamatis naman ang addition. Yung ating version ay yung adobo na aking natutunan sa aking nanay. At yung adobo na mayroong flavor or lasa na aking gusto. Very basic yung ating mga ingredients dito. Para sa isang kilo ng manok, kailangan natin gamitin yung may buto, itong hita. Kasi yung buto ay nagbibigay ng extra na flavor or extra na sarap. Ito yung mga ingredients or sangkap. 1 kilo kunwari ating lulutuin. Kada 1 kilo, kailangan natin ng 3 or 4 na ngipin na bawang. Malaking onion or sibuyas, or dahil manok ito, para matanggal yung kanyang amoy, lagyan natin ng luya. Hindi lahat ng Pinoy or karamihan ayaw ng luya, kaya huwag nating damihan. Pantanggal lang ito ng amoy. Kunti lang. At nagbibigay siya ng konting tamis. At kung gusto ninyong lagyan ng laurel, yung iba ayaw sa laurel. Isa lang. Maalala ko yung kapatid ko nung nasa Manila pa kami. Kung nag-adobo ako, sabi niya, "Kuya, huwag mong lagyan ng laurel." At ako naman ay obey. Ang mga to ay pwedeng bilhin lang kahit saan kayo sa mundo. Ito yung ating kailangan nating ibang sangkap. Soya sauce. Pilipinong soy sauce ito. Huwag kayong gagamit ng ibang soya sauce ng ibang region. Yung Chinese at saka Indonesian, huwag na huwag. Kung walang ito sa inyong lugar, yung Japanese, pwede na. Kasi masyadong matapang yung Indonesian at Chinese. Yung Japanese ang maganda. Yung kikuman, pwede na yon. Mas matabang nga lang. At of course, walang adobong walang suka. At although hindi ko nakasanayan itong maglagay ng patis, salamat sa mga Tagalog na aking nakilala. Naglalagay sila ng patis kasi sa lahat ng kanilang mga, or sa karaniwang mga putahe nila. Hindi ko alam kung bakit ito nagbibigay ng special na sangkap. Nagbibigay ng tamis na konti. Magic ito. Hindi ma-explain. Yan lang ating kailangan, simple. At sorpresa, 1 kilo ang sabi ko, pero dahil nga pangkaraniwang luto ito, dahil babaunin natin, itatago natin, gagawin nating 3 kilo. Nakamura ako sa grocery ng Turko. 3 euro lang ata to. Dahil nga itong channel ito ay nakadedicate sa pagpapadali ng buhay, padaliin ang tiempo sa kusina, magluto na itang marami. At itago natin, i-freezer, i-refrigerator, o kung matagalan, freezer. Kahit anong oras in the future na gusto kong kumain ng adobo, maglabas lang ako, i-microwave ko lang ng 5 hanggang 6 na minuto. Anong mga oras meron akong adobo. At may babaunin ako. Mag-umpisa tayo. Dahil nga ginawa nating times 3 yung ating chicken, ita-times 3 din natin yung ating ingredients. Ayan. Ito mga garlic ay galing sa aking hardin last year. Meron pa. Maliliit nga lang pero masarap. Ayan. Mag-umpisa na tayo.
kailangan nating taga dahil nga may buto itong ating manok. Binili ko to sa Asian store, sa Chinese, dito sa Holland. Sige, tatagain natin. Careful, nakakatakot ito. Ay, ay, ay. Ayan, masakit sa tenga. Huwag tanggalin ang headphone. Itong hita na to, so siguro, pwedeng i-divide into 4. Ayan, Diyos ko. Masakit sa tenga. Yan, careful, Diyos ko. Ilayo ang kamay. Yan. Tumama pa yata sa taas. Tanggalin yung taba dahil ayan. Ilayo ang kamay, nakakatakot. Yikes! Yan. Tapos. Ayan, pwede na tayo sigurong mag-gisa. Malaki yung aking kawaling ginamit dahil nga malaki to. Pwede kang magpakain ng isang platon. Dinagdagan ko ng konti dahil nga marami ang ating lulutuin, 3 kilos. At huwag kalimutang on yung inyong exhaust. I just realized that if you're watching from the Philippines, the cutting. Ito nga pala, kung nasa Pilipinas kayo, di ba pwedeng ipatagayan, ipa-slice sa palengke? Binili ko to sa Turkish supermarket dito. Wala pa akong nakitang nagpataga. Mapalad tayo sa Pilipinas. Dito sa mga taga-Holland, meron bang islagaray na nagpuputol ng karne? Pakishare naman, ako ipupunta doon. Kahit sa Belgium pa, pupuntahan ko. Malapit lang ako. By the way, I'm living in Eindhoven. Ito, hindi ko na binalatan yung garlic, yung bawang. Kasi hindi naman nakakapait. Hindi nagbabago ang lasa. Sa Spain nga, nilalagay ng buo sa sabaw. Buong bawang. At ako ang nagtanim nito, kaya alam ko kung saan galing. Sige, mag-isa na tayo. Yan, lumang tawag dyan. Hindi ko alam ang Tagalog. Pero hindi ko tinatapon. Pwede pa environment friendly. Hindi mo kailangan ng mamahaling gamit para magluto ng masarap. Fancy kitchen utensils to make good food. Kahit itanong mo siya lola nyo. Ask your Lola. She would say the same. What should be first, garlic or Ano bang una kaya? ginger? Garlic or I didn't say no. Ginger or garlic? Luya o bawang? Yung iba inuuna yung luya dahil nga mas madaling nasusunog yung bawang. Sa tingin ko mas maganda yun. Ganun ang ginagawa ng nanay ko noon. Remove from the dish because some of us At napansin nyo, malaki yung putol ko, slice ng ginger. Ang rason para madali siyang tanggalin later dahil may mga taong ayaw ng ginger. Kung nanguya nila yan, Diyos ko, may away. Kaya kung gusto nyo tanggalin later, you can easily identify the ginger. At yung sibuyas naman malalaki dahil kapag naluto naman ito ay natutunaw sa sauce. Kaya hindi kailangang pino. Magtipid ng oras. Kailangan high flame para makaramelize yung onions. Pansinin nyo yung mga in-check na restaurant ang lalaki ng stove. The reason is kailangan mo ng high level na fire or high flame. I think we're ready to add the chicken. Imagine this. 3 kilos. 3 kilo. Mag-isa mo, Romelo, 3 kilo yan. Kaya nga, wok yung ginamit natin. Ayan, ilang minuto na yan. Sige, kunti lang ng, sige pa ng halo. Kung mayroon kayong mga mareklamong kapitbahay at dahil maglalagay na ng patis, isara ang mga bintana. Magre-reklamo yan dahil ito ay may amoy. Lalo na kung nasa condominium kayo or micro-living.
Exhaust fan on. For each 1 teaspoon expect per kilo ang gagamitin dito. 1 approximately. Approximately, hindi kailangan ng eksaktong sukat. Dahil kada produkto naman, ibang brand ay iba-iba ang concentration ng asin. At halo pa more. Pwede ka magpatugtog ng music while cooking para enjoy. Let's add the vinegar. Dagdag na tayo ng suka. Traditionally, yung sukang tubo, How much? yung matamis-tamis, yung may kulay. We need 1 Kada 1 kilo, isang How much if you don't cup, have hindi cup, measuring? kalahating cup. Kasi yung ginagamit nito ay one half cup measuring Is cup. Yan. approximately this much. Yung 1 half, ganyang kadami kung baso. Mga kalahating baso ng baso ng beer. Dito sa Holland. Malit lang yan. 3 of those. Or 3 cups. He should say 3 half cup, 1.5 cups in total. Yan. Yung hawak niya kasi is half cup. At nabitin pa siya ng suka. I run short, so Kaya, remedyo, gamitin natin yung white vinegar, which is normally para sa pang pickle or atsara. and now At ito na, critical time. just leave it. Huwag galawin. Huwag haluin. That's Learn from the rest. That's what I learned from the Pinays dito sa Holland. Once you add, Yun daw din ang natutunan nila sa nanay nila. don't touch. Pero my mother did not mention that. It'll be sour. Kasi magiging maasim daw or raw yung sugar. Its acidity. Have it evaporate. Same Same proportion technique. as the sa French cooking. Once they put the add the wine, they don't touch it when it's warm. until it boils, of course. If you have enough, Dahil sure kumulo na soy yung sauce, tawag dito. what will you do? Panic? After adding the vinegar, I let it boil for 3 minutes, and then According to your saka ko nilagay itong soy sauce. 1:1. 1 half we're not yet finished. per kilo. We also add for each kilo. Ito rin, pamintang buo. Laurel. How much or how many? How many leaves do you think? 1 for each kilo. Isa lang dahil yung iba ayaw din ng masyadong Find the flavor aromatic of na laurel. pagkain. Alam mo naman tayong Pinoy When we were in Manila. or yung mga or western na people ayaw yan na mga masyadong maanghang or spice in the food. I think the most spicy food that we can tolerate as Pinoys is the Kentucky spicy chicken. Or if you're from Bicol, the Bicol Express. Since it's watery, Matubig kasi itong just allow it to boil. chicken na nabibili rito sa Holland. Sinasaksakan daw ng tubig para maging mas mabigat. May need to transfer this into a Yung iba nilalagay ito sa kaserola at tinatakpan, but dahil gusto kong mag-evaporate yung tubig, bubuksan ko lang siya or hindi ko tatakpan, I should say. easier. Ipapakulo ko to ng 30 minutes Thick. or more hanggang sa magiging thick or almost dry yung sauce. This is a sauce-based recipe. This is not a soup recipe, so it should be dry. Okay nga, Almost dry. salsa ito, hindi sabaw kaya dapat malapot or almost dry. Just leave it. Just leave it for now, and let's enter. Iwanan natin. Some television. Manood tayo ng TV pero babalik ihalo-halo from time to time. Hindi pag may time, from time to time. It's been boiling for 10 minutes now, and the water has reduced. For this, normally cooks for 30 minutes. So, but after 30 minutes yan, karamihan. for the sauce to be thick. If you notice,
water has Kaya kung pansinin nyo, yung tubig ay bumaba na. Ano yan? Dagat. Nag-evaporate na siya. So the sauce is now thick. Parang pwede na siya. It has been more than 30 minutes. we can turn it off. Patayin na natin. At palamigyan ng konti. The Tapos na tayo. advantage of this ware is that it's waterproof. Ayan, ilalagay na natin sa baunan, ipalamig, at i-ref. Yan, galing IKEA yan. Hindi yan tumutulo. May goma kasi at lock. Kaya kahit ilagay nyo sa bag ninyo kasama ang laptop, it doesn't leak. You're safe. Three portions to refrigerate or to freeze. If you intend to eat this week, refrigeration is enough. Kung But for longer period, bukas nyo or pangatlo kakainin, hindi na kailangang i-refrigerator. Pero kung next week, ref. Pero kung next month or next year, i-freeze natin at maximum setting. Itong naiwan na to sa kawali. Ito, kakainin namin ng cameraman. tempting adobo, Siyempre, pakainin natin siya nagtrabaho. be notified for more episodes. Nimulong dito Kaya mag-subscribe na. Salamat.